bago tayo mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for SPG, as in Super Wagner Secret File. Subukan daw naming mag-anal. Baka masarap. Hi, DJ Rocky. Itago mo ko sa pangalang Shobe. At ito, ang aking SPG, as in Super Wagner Secret File. Nagtatrabaho ako bilang isang staff sa mall. Masaya ang pagtatrabaho ko dahil komportable ako sa mga kasamahan ko sa trabaho. By the way, may jowa ako. 3 years na kaming mag-boyfriend at hindi ko naman i-deny na nagagawa na namin ang mga bagay na hindi dapat ginagawa ng mga hindi pa mag-asawa. Enjoy naman eh. So, eto na nga. Isang beses sa opisina, walang kliyente. Patay na oras. Kwentuhan kami ng aking mga kaopisina. Napadpad ang maritesan namin sa sexual possessions. Yung style ng mga aso, style ng helicopter, at kung ano-ano pa. Karamihan sa mga kasamahan ko sa trabaho ay pamilyadong tao kaya wala na kaming kieme sa ganitong klaseng kwentuhan. Edi sharing, tawanan, hanggang sa yung isang kaopisina ko na ang nagsimulang magkwento. Itago natin siya sa pangalang Dora. Malupit siya na explorer. Ang kwento niya ay, sinubukan daw nila ng kanyang mister na mag-anal. Pero ang ending, natai daw siya. Nagtawanan kaming lahat dahil doon. Kaya ang kanyang paalala, kung po pwede, hanggat maaari, ay jumebs muna bago mag-anal. Natapos
ang masayang kwentuhan namin. Sa dami ng trabaho na kailangan naming harapin. Back to work na kami ng aking mga kaopisina dahil nagsidatingan na naman ang mga kliyente. Matapos ang araw ko sa trabaho, bumiyahe na ako pauwi. Pagka-uwi ko, nadatnan ko ang aking jowa. Nakakagaling lamang sa kanyang trabaho sa gobyerno. Nagkumustahan kami kung ano ang mga naganap sa araw namin. Di shinare ko na ang mga ikinuwento ng aking mga kaopisina. At ang highlight ng aking sharing ay ang ikinuwento ni Dora. Sinabi ko sa kanya na nasubukan na ni Dora ang pag-aanaw. Nang biglang sinabi ng aking boyfriend na, "Ano, gusto mo try natin? Pero jebs ka muna." Hindi ko akalaing i-entertain niya yung idea o yung thought na yon. Kaya sabi ko, "Loko, masakit yun. Seryoso ka ba?" Tiningnan kong maigi ang kanyang muka. Seryoso siya. At ang sabi niya ay, "Subukan lang nating mag-anal. Tiisin mo. Baka masarap." Then natagpuan ko na lamang ang aking sarili na nag-a-agree sa aking boyfriend. Then sabi ko, "Kung sa bagay babe, why not nga naman? Let's explore." So, mamaya na raw namin gagawin. At paalala niya naman sa akin, hindi naman daw ako dapat mag-worry. Dahil maliit naman daw ang kanya. Kaya ang sabi ko, "Babe, yung iyo, maliit pero mataba. Paano naman yun?" Then sabi niya, "Babe, basta try na lang natin. Mas safe din ito, no? Hindi lalaki ang tiyan mo. Sa wet box, baka dun pa lumaki." DJ Rocky, hindi ko alam kung matutuwa ba ako o matatakot sa pinagsasabi ng jowa ko. Iniisip ko, baka inisip niya talaga na gustong gusto ko yung ginawa ng katrabaho kong si Dora. Pero eto na nga, wala namang masamang subukan. Kaya pagkatapos naming magkwentuhan at pagkatapos naming mag-dinner at maghilamos, it's time for babe time. Pumasok na kaming dalawa sa kwarto. Nakapag-deposito na rin ako sa banyo. Tinanggal na namin ang aming mga saplot. Siyempre, kailangan muna ng pasabik. O sabihin nating padulas. Kaya, laway dito, laway doon. Naglalawa na ang lahat ng lawa. Hanggang sa itinutok niya na sa aking wetbox. Naramdaman ko na ang pagpasok ng batuta. At napasabi ako ng
Hindi ko alam kung paano ako hihiyaw, DJ Rocky. Dahil ang lupit ng pakiramdam. At nang ito na ay makapasok ng tuluyan ay niratrat na niya ako. Hanggang sa natapos na ito. Hindi ko na masyadong idedetalye pa ang mga nangyari. Basta, ang masasabi ko lang ay masakit na mahapde. Pero, masarap. Dahil kapag pinasok na, magiging komportable ka na. DJ Rocky, meron nang nadagdag sa aming exploration. At masasabi kong pwede naming gawin ang pag-aanal once a year. O pag natripan, once every quarter. Kaya sa mga mag-aasawa dyan, do not hesitate to explore just like my office mate, Dora. Kung nakaya niya, nakaya ko, kakayanin niyo rin. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky. Muli, ako si Shobe. At ito, ang aking SPG, as in Super Pag Nerd Secret File.